Ayan mga kamamshi, ngayon is pupunta kami sa Silina. Meron kasi dito malapit ng wholesaler. Sa Pure Gold sana talaga kami pupunta kasi nga 'di ba may points. Kaya lang is meron kasing hindi ako nabibili sa Pure Gold na meron dito sa Silina. Tapos, yung mga chichirya pa ngayon sa Pure Gold is kulang-kulang. Kumpara dito sa amin, sa malapit na wholesaler is gustong-gusto ko talaga dito kasi kompleto sila ng chichirya. Kaya napagdesisyonan ko na dito na lang talaga ako sa Silina mamili ngayon para naman kahit papano is makabenta rin si ate. Meron din kasi akong gustong bilhin na wala sa Pure Gold na meron dito sa Silina. Kaya ayan mga kamamshi, samahan nyo kaming mamili rito. At ayan nga, nadatnan ko si ate na pinakyaw yung 1/4 na asukal. Sabi ko na ko, inubos ni ate yung asukal. Yun pa naman yung sadya ko rito. At yan, napansin ko nga, natagwa 1/2 na lang yung natira. Pero pag ikot ko, napansin ko, meron pa palang natirang tagwa 1/4. Nakasako pa siya. Hindi pa naka-display. Ayan, buti na lang talaga may natira pa. Kaya sabi ko sa asawa ko is, kumuha na ng 8 piraso. Ayan, ang 1/4 pala dito is 86 pesos ang kilo. Ang bentahan ko niyan is 25. Kaya magiging 100 pesos siya. Meron tayong tubo na 14 pesos, 'di ba? Mas malaki sana yung tutubuin natin kung sa palengke tayo bibili yung per kilo. Kaya lang hindi pa nakaripak yun. Samantalang to is nakaripak na siya. Hindi na tayo magre-repack. Pero kung masipag kayo mag-repack, doon na kayo sa palengke bumili, mas malaki yung kita. Pero kung ayan, ibebenta nyo na lang, pwede na rito, 'di ba? Basta meron, hindi lang tayo mawalan. Kaya ayan, ako na lang yung taga-video, yung asawa ko na lang inutusan ko. Sabi ko, ayan, kumuha ng Nescafe Creamy White. Ayan, medyo may kabagalan nga lang, patupi-tupi pa. Ayan, ako na lang yung taga-turo kung anong kukunin niya. Sabi ko, kumuha ng Nescafe Original. At tapos, sinuro ko rin yung ating Coffee ko Blanca. Tag-iisang tay lang naman dahil meron pa naman tayo. Pang ano lang yan, pang para hindi tayo maubusan. Tapos, pinakuha ko rin ng Energen Champion. Tapos, 25 grams na Nescafe Original. Ayan. Syempre, kumuha rin tayo ng Bourbon Swak. Ayan, ang Bourbon Swak, Alaska, Birch Tree. Hindi na nalalayo yung mga price nila. Pare-parehas na yung bentahan ko niyan, 12 pesos. Ayan, yung Birch Tree, kumuha rin tayo, Alaska, Bourbon, ayan. At kumuha rin ako ng Spring. Ayan, yung Spring talaga is laging wala kay Pure Gold. Ayan, buti na lang dito sa Silina, hindi talaga sila nawawalan ng Spring. Ang bentahan niya na ngayon is 9 pesos. At ayan nga, hinahanap ko yung Magic Sarap. Ang nakita ko is yung Cream Top. Ayan, sabi ko kumuha ng Cream Top at saka Coffee Mate. Ayan. Yung Coffee Mate nga, napansin ko, parang bumaba na naman yung presyo niya. Ayan, kumuha rin tayo ng Milo. Ngayon ko na lang napansin pag uwi ko dito. Kasi nung huling bili ko sa Pure Gold, medyo may kamahalan. Naibenta ko ngayon ng 28. Pero ngayon is babalik siya sa 22. Ayan, yung ating Coffee Mate. Ayun, nakita ko rin yung Magic Sarap. Diba? Tapos nagpakuwala ako ng isang Thai. Ayan. Tapos napansin ko na lang, nagbibilang na yung cellphone ko. Mamamatay na, lowbat na pala. Kaya ayan, magpakita muna tayo kahit saglit lang. At ayan, hindi na nga tayo nakakuha ng video doon sa grocery. Andito na tayo sa bahay. Bale, ayan, meron tayong 8 pieces na bundle. Ayan, pakita ko pala sa inyo yung ipit. Ito pala yung pinagkakaabalahan ng anak ko. Ayan mga kamamshi, 6 na bundle yan. Tapos, 2 plastic na maliit. Lahat yan is dala ng asawa ko. Yung grocery na pinagbilhan namin, malayo yung pinaggarahihan niya ng motor. Kaya binitbit muna niya yan papunta sa motor niya. Tapos, siya na din yung may dala. Bali, naglakad na lang kami ng anak ko. Imagine, isang motor, siya lang, nabitbit niya yan lahat. Kaya gustong gusto ko kasama yung asawa ko kasi hindi talaga ako nagbibitbit, siya talaga nagbibitbit kahit madami. Tapos ito yung pinaka mabigat dahil lahat ito is panimpla, mga kape, tapos may candy rin. Tapos ito naman is mix, may chichirya, ayan, may chocomocho, tapos ito mga candy, ayan, mga candy. Tapos ito naman, ayan, may toothbrush, King Ever. Ayan, siguro isa-isahin ko na lang. Kumuha tayo ng 5 those days. Ayan. Tapos isang box ng King Ever. Isang box na to. Ayan siya. O, diba? Double A. Double A. Tapos 9 pieces na toothbrush.
Tapos ito naman Rexona, ano lang to, 3, 6, 9, 12 pieces. Tapos ito Norcubes Pork. Tapos ito yan, mga gamot, diba? Kumuha rin tayo ng gamot. Tapos dito naman is kumuha tayo ng 6 na pirasong Champion na malaki. Medyo mataas na rin yung bentahan nito kasi tumaas na rin yung puhunan. Tapos ayan, meron tayong Epicacent na extra strength. Isang ano na yung kinuha ko kasi mabili talaga yan. Tapos yung aceite, ayan, 5 piraso lang. Tapos ito naman is Kala powder. Medyo malaki rin din yan. Tapos ating keratin surf powder. Yan, bentahan natin ng surf is 8. Itong wings, alam ko mura lang to. Pero nung makita ko yung resibo niya is parang 8 pesos na rin to ibebenta ko. Kasi nasa kulang-kulang 7 pesos na rin yung puhunan. Nasa 6 point something din ang puhunan. Kaya i-8 ko rin to. Tapos ayan mga chichirya, karamihan dyan ang bentahan ko is 25. Yung lala lang yung ito yung lala 30 kasi 26 ang puhunan. Ito 17. Ayan yung mga maliit. Tapos ito yung malalaki rin. Tapos dito naman, ayan, Chocomocho 10 piso. Beng-beng 10 piso. Dalawa yung kinuha nating beng-beng kasi mabili yung beng-beng. Ayan, ito isang beng-beng pa. Yung ating bikat 17. Tapos yung mga candy natin, ayan, lahat ng binili kong candy is may mamiso, may 5 piso 4. Ang 5 piso 4 lang dito is yung Yaki, Snowbird, tapos White Rabbit ito. Yung lollipop siguro natin dito double check ko kasi nung nakarang bili ko dun sa Pure Gold is 4-5. Pero minsan meron kasing piso, pwede na. Itong Yaki, parang 4-5 na rin yata to. Balik check ko rin mamaya. Ito piso lang to. Ito piso. Ayan. Yung ating, meron din pala akong kinuhang Lucky Me 16. Ito pala, wait, pakita ko sa inyo. Tapos may nabili pala ako yan, binutas ko na. Ito, first time kong nakabili nito. Ang mahal pala nito. Ayan, ang puhunan pala nito is 19. Ayan, nabibenta ko siya ng 23. Lucky Medyo Jampong. Pero yung mga Lucky Me noodles sa bentahan ko is 12. Ito ibebenta ko 23. Mahal pala ito. Ayan. Ayan lang naman. Halos lahat yan is candy. Ang lahat ng candy ko is piso. Meron lang talagang 5 piso 4. Piling-pili lang naman. Hindi naman lahat. Aray. Ayan. Tapos ito pala. Meron din akong kinuhang ketchup. Tapos ayan. Benta ko rito is 12. Tapos ano rin pati. Ito. Hindi ko lang alam kung namaliktang mata lang ba ako. Pero mura lang to din sa mura lang to doon sa Selena. Hindi pa ako nakabili uli nito sa Pure Gold. Kasi sa Pure Gold huling bili ko dito is mahal. Naibenta ko to ng 28 sa Pure Gold. Pero ngayon, bebenta ko lang to ng 22. And 22 na lang. Kasi nung nakaraan talaga kung hindi ako nagkakamali, naging 28 ang bentahan ko nito kasi sa Pure Gold is medyo mataas din yung punan. Para nasa 24. Tapos to yung medyo mataas-taas. Si Cream Top. Ang puhunan is 22. Hindi na matapos dito lang. Benta ko siya ng 26. Ayan. Yan lang naman. Ayan. Pinunit ko na talaga siya. Tapos meron din tayong ayan. Dalawa yung binili ko nito. Tapos ayan. Isang haba ng kape. Nescafe Original. Good Taste White. Twin Pack. Bourbon Swag. Hindi na nagkakalayo ang presyo nito ng Birch Tree. Ayan. Birch Tree. Ito yung isang Alaska. Meron tayo ng Milo.
Tapos nakakuha pala tayo ng asin. 5 piso ang bili ko nito. Benta ko to ng 7 pesos. Hindi ko na siya babaguhin. Dadagdag lang tayo ng 2 piso. Bali, kumuha ko nito ng 4 o 5 piraso. Tapos ito naman is yung iriripak natin to. 18 pesos. Iriripak ko to ng mamiso or 5 piso. 5 piso na lang siguro kasi pag mamiso is matrabaho. Yan. Kung yun is 7 pesos. So, gagawa tayo ng tag 5 piso. Ayan, meron din ako nabiling tag 7. Ayan, tag 7 pesos. Ibebenta ko na to ng 10 piso. Bali, hindi ko na siya gagalawin. Hindi ko na siya riripakin. Ayan, dadagdag na lang tayo ng 3 piso. 7, gagawin ko 10. Yung 5, gagawin natin 7. Tapos yung tag, yan, iriripak natin ng tag 5. Ayan, meron tayong those days. Ano pa ba? Yan. Hindi ko na isa-isahin pakita. Yan yung mga asin natin. Diba? Ayan. Itong spring is 9 pesos. Ayan lang. Ayan. Ayan lang. Natamad ako isa-isahin sa inyo mga kamamshi. Ayan lang. Thank you for watching. Ayan mga kamamshi, hindi ko na isa-isahin talaga dahil ano lang naman to, same lang naman lagi ng pinamimili natin mga grocery, di ba? Kunting update nga lang tayo sa presyo. Kailangan is alert dahil maraming nagtataas sa mga paninda, di ba? Yun lang guys, thank you for watching.